Bitawan mo na siya. Sapatos. Nag-aantay sa'yo. Ang tanga-tanga mo talaga! Bitawan mo na siya. Ikaw na lang ang nakakapit. Alam kong muli na, pero di ko kaya bumitaw. Bitawan mo na siya. Lord, bukas na po ako magbabago. Gago!
Yung part na to, medyo delikado talaga eh, kasi palusong siya. Huwag Dito mo yung akong paandaran ng ganyan, ha? Ha? truck na may dalang mga may mga dalang bakal. Tapos pagdating doon sa pinakaibaba na medyo pakurbada, nawala na siya ng control, tumuob na. Ang dami na sugatan nun, tsaka may namatay ata. Kaya ito dapat pag sobrang bigat ng karga ng truck, hindi na dito pinapadaan eh. Kasi pag wala ng preno, wala. Kahit anong patay ng makina niya, tutulin na tutulin. Palusong kasi to. Huwag mo akong paandaran ng ganyan, ha? Ha? Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Ano bang mali sa akin? 정신이 나갔었나봐 그땐 내가 어떻게 너를 떠나가 Tibok ng puso ng isang baklang manyakis. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka.